is your number one SM radio station. Love Radio. Bakit? Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Lumaki akong insecure and parang hindi ko talaga mahal ang sarili ko. Ang tingin ko, pangit ako. Kaya inisip ko na walang magkakagusto sa akin na lalaki. Walang nanligaw sa akin na nag-aaral ako kaya feeling ko talaga na never akong magkaka-love life. Gustong gusto ko pa naman maranasan yung magka-boyfriend. Yung feeling na may mangungusta sa'yo, yung feeling na may nakaka-appreciate sa'yo, at yung feeling na may nagmamahal sa'yo. May crush na crush ako nung high school pero hindi naman ako umaasa na magugustuhan niya ako. Para talaga akong maiihi sa kilig pag lumalapit siya sa akin. Kahit ang purpose lang naman ng paglapit niya ay ang paghingi ng papel. Kailan ka ba papapel sa buhay ko? Next time, ang hingin mo naman ay yung matamis kong oo. Yan ang mga naglalaro sa isip ko habang inaabot ko kay crush ang papel na hinihingi niya. Pero nalagas na ang lahat ng pages ng pad paper ko. Hindi pa rin siya pumoporma. Hanggang sa makalimutan ko na siya. After kong magkolehiyo ay nagkaroon naman ako ng love life. Pero lahat ay hinog sa pilit. Naging kami ng first boyfriend ko noong 2013 at mabilis naging kami dahil parang napipeer pressure lang ako. Alam ko sa sarili ko na hindi ko siya mahal. I don't see my future with him kaya after almost 2 years being together, I broke up with him. After ng breakup namin, feeling hopeless and worthless na naman ako at balik na naman ako sa self-pity. Taong 2016, I was 23 years old. Talagang eager na ako magka-boyfriend ulit. Juwang-juwa na to, no? Status sa FB, juwang-juwa. Anong-ano? Taong 2016, I was 23 years old. Talagang eager na ako magka-boyfriend ulit. Sa sobrang desperate ko, I used Tinder app na baka sakaling nandun na yung the one ko. Ayun na. I met a guy there. Cute. And talagang pinapakita niya ang gusto niya ako kahit hindi pa kami nagkikita. Siyempre, bilang isang certified marupok, bumigay agad ako sa kanya. Sa unang pagkikita pa lang namin ay nag-kiss at holding hands na kami. Yan na yung mga Tinder na yan. Ang bilis na mga pangyayari but because I was blinded, hinayaan ko lang ang mga ganong moment. Hindi ko nga inalam yung motive niya sa akin. At dahil nga hinog sa pilit na naman ito, I broke up with him after 1 week. After that, hindi pa rin ako tumigil. Nag-Tinder pa rin ako and I met another guy na mas bata sa akin at nag-aaral pa. Pero this guy is different kasi may gusto lang talaga siyang makuha sa akin. And since tigang and desperate na nga ako, I gave something to him. Oo, siya yung first time. Yung taong sa Tinder ko lang nakilala. That time, I was so proud of myself. Uy, proud pa. Kasi hindi na ako, oy talaga. And I was hoping na baka ma-fall yung guy sa akin. But I was wrong.
After that, wala nang paramdam si Guy. Sobrang nasaktan ako kasi umaasa talaga ako na magugustuhan niya ako. After that incident, hindi pa rin ako huminto. Teka, baka aso na naman yung pinag-usapan natin. Hindi. Higad baka to. After that incident, hindi pa rin ako huminto. Mag-end na nga lang ang 2016, may pahabol pa ako sa katangahan ko. May nakatshot akong another guy. Akala ko magkakamabutihan kami. In the end, he just wants me to send a nude picture. Ang sabi niya, hindi pa daw kasi siya nakakakita ng private part ng babae. Ano ba ito mga pinupuntahan mo? Side girl! Doon ako biglang natauhan. Na-realize ko na mali yung ginagawa ko sa sarili ko. Yung bang pakiramdam na binababa ko yung sarili ko for the sake of love na hindi ko naman makuha-kuha. Super down ako ng mga panahon na yon to the point na naiiyak ako sa kalsada habang naglalakad. Sa gitna ng pagkalugmok ko, I decided to go to church and confess to my sins. Especially yung pagkikipagtsorba ko sa mga lalaking hindi ko naman asawa. After that, I just let God speak to my heart. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Unti-unting gumaan ang pakiramdam ko. Hanggang sa masabi ko na lang kay Lord ang ganito. Lord, kung may darating, edi sige. At kapag wala, okay lang. After that encounter with God, I stopped chasing for love. After all the chaos, looking forward na ako with a fresh heart and a fresh start. Fresh start talaga ito kasi I met the love of my life. January 2017, nagparamdam sa akin sa chat si Mr. Pad Paper, yung high school crush ko. Yes! At first, hesitant na ako kasi medyo na-traumatize nga ako sa mga nangyari sa akin in the past. Pero nakita ko naman that his intention is clean at masasabi ko namang seryoso talaga siya. Binigyan ko siya ng crush. Ay, ng chance. At naging kami ni high school crush. Yes! At ngayon, going strong pa rin kami for 2 years. Sobrang sarap pala sa pakiramdam na hahayaan mo ang Diyos na mag-control sa buhay mo, sa love life mo. Kapag ginawa mo yon, you will meet or you will be at the right place and will meet the right person na para sa'yo. Kayang-kaya kang pakiligin ni God. Gaya na lang ng nangyari sa akin na yung high school crush ko noon ay boyfriend ko na ngayon. Kaya ang may papayo ko sa mga girls na nakikinig, never rush for love or relationships. It is so amazing to think that God knows who's the best for you. So just enjoy the single life. Habang hindi mo pa nakikilala ang Mr. Right mo, kay Lord ka muna kumuha ng happiness mo. And I'm sure, hinding-hindi madudurog ang puso mo. Ako po si Bang, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Huwag mangamba, hindi kita paghahanapan pa. Yung nakasmile tayo lahat. Sirap-sirap naman next year Sa na ng wakas. love life mo. Oo. Alam mo, ang ganda ng kwento mo. Kasi una, of course, ang una because, you let God take control. Yes. Yun talaga yun eh. Yun yung, Pinaubaya. Oo, pinaubaya mo. Kaya ako nakasmile kasi ramdam na ramdam ko yung pakiramdam mo nung nagdasal ka at yung para ka nabinutan ng tinik. Na parang binuhusan ka ng Oo, malamig na tubig. Yung Oo. ganun. Tapos sabi mo, kasi naman, bakit ko naman nga naman, di ba, poproblemahin? Si God na talagang bahala. But because we are people, dahil tao tayo, we make choices eh. Aha. Di ba? May mga choices tayo na ginagawa, may mga pagkakamali tayo kasi that makes us human, di ba? Pero if you lift yourself up to God, siya na yung bahalang magtatama ng direction mo eh, di ba? Correct. Iaayon ka na kung saan ka. Ito na naman to. Tama. Mali! Dito! Pakaliwa ka, kanan tayo! Ganun. Ang maganda lang kasi, kinonvert niya yung
emotional o physical na pangangailangan into to spiritual. Oo. Kaya ang Tama. ganda, Yun yung sobrang nag-take over. sobrang ganda. And if hindi rin magtagal to, hindi ko naman sinasabing hindi magtatagal. If in case whatever happens, I'm sure alam mo yun, kung ano man din, hindi man love life ang maging problema mo, whatever problems you'll have in the future, ano na siya, mas chill ka na Kasi alam alam mo mo na. na ang gagawin mo, which is just to trust the Lord. Tama. Diba? Napakagandang panawagan Ang ito sa ganda. mga sa mga kaibigan nating may pinagdadaanan. Tama kayo sinabi nyo, hindi lamang sa love Hindi life. lang love life, Diba, eh. na kapag talaga pumunta ka sa simbahan, o kaya nagdasal ka, diba, at sinabi mo kay Lord, kayo na po ang bahala sa akin. Ang sarap ng pakiramdam, talagang dadalhin ka niya sa tamang direksyon. Correct. At ito yung patunay doon. Di ba? Lahat ng desisyon niya, mali eh. Totoo. Lahat ng pinasok niya, laging sablay eh. Correct. Pero nung time na inisip niya, parang meron akong dapat gawin na tama. At yun ang desisyon ng pagpunta sa simbahan at magdasal at mag-confess sa Correct. kanyang kasalanan. And after that, di ba Tingnan lahat mo, tama na? di ba? Pagkatapos Iniayos nun, niya. naging okay na ang lahat. At ngayon, happy ending. Correct. Happy yung naging story niya sa ating lahat. So, totoo yun. God's plan is better than than your our plan. diba? Totoo yun. God's time is always the best time, 'di ba? Correct. So yung mga panahon na jowa-jowaan lang yung mga iba, 'di ba? Hindi pa kasi talaga panahon, 'di ba? Tingnan mo Tama. naman, so sweet, 'di ba? Napakatamis ng regalo. Lagi mo iisipin kapag sunod-sunod yung mga kamalasan, sunod-sunod yung mga problema. Ano lang 'yan tapos parang feeling mo tahimik ang Diyos, ganyan. Feeling mo lang 'yun kasi 'di ba kapag busy ka may ginagawa ka, 'di ba? Sa ang Oo. taong busy hindi maingay eh. Oo. 'Di ba? Kapag halimbawa nakita mo yung boss mo nakasarado yung pinto, tahimik, huwag mo istorbohin. Busy Correct. yan, 'di ba? Kapag so ganun din ng Diyos. Yung kung iniisip mo, bakit ang tahimik niya sa mga panahon na parang kailangan ko sunod-sunod din yung problema ko. Akala mo lang kasi kaya siya nanahimik. Nagtatrabaho siya. He's preparing something special for you. And tingnan mo naman how special your gift is. Who would have thought na yung Tama. yung high school crush mo na inaasam-asam mo, siya pa yung magiging jowa mo. That's so sweet. Correct. Or pwede ding sinabi ni, hayaan ko munang maglaro ka sa apoy. Yan. Kasi pasasaan pat sa bandang huli, lalapit ka rin sa Pag akin. napasok ka, malalaman mo yung leksyon ng Tama, buhay. tama. At Alam ni Lord lahat yan. Alam ni Lord na kailangan mo pagdaanan yan para next time huwag kang patanga-tanga. Tama. Saka mahal ka talaga ng Diyos kasi unang-una yung tender na yon. Pwedeng nung nag-anuhan kayo, pwedeng nahawaan ka ng Oo, sakit. pwede. Oy, Tama, pwede kasi na. delikado Oo, yung app na yan ha. Correct. Kasi ang dami, Totoo yan. nakailan siya, di ba? Katapos na nga lang yung taon, kumeme pa. Uy, pero totoo ang dami kong kakilala na pumupunta dyan sa app na yan only for hookups. Ako- Hindi seryoso. Ikaw ako, din? Ako nakita ko, dinilit mo na yung sa'yo. Yung account mo, may tender account. Ano ba? Wala. Di ba? Totoo naman eh. Oh, buti na lang hindi siya napasama. Buti hindi Diba? napasama ka. It could have been worse. Oo, Di ba? correct. Na- HIV ka, Oo, ganun. ganun, no. So, we're happy that You made the right decision. that you've decided to lift up everything to God. And we are happy. Yun yung una. And pangalawa, we are happy kasi, syempre, yung love life mo, yung inaasam-asam mo. Tama. Ito, magandang impluwensya ito dun sa mga nagkipagjowa kung kani-kanino na lang. Di ba yung nag-e-enjoy dahil sa physical na bagay. Yan. Pero wala naman talagang label. Ang daming ganyan ngayon Correct. Di ba yung tipong, basta masaya akong kasama Oo, siya. correct. Oo, kinikilig ako. May spark kaming dalawa. Pero wala kayong label. Hindi naman kayo magjowa. Di ba? Tsaka ang reason ko minsan na pag nakipagrelasyon ka at the back of your mind para makita ng ibang tao Na meron na may kang karelasyon jowa, ka. di ba? Tama. Alam mo, tamang-tama yung sinabi nitong writer natin sa Bornay yung sinabi niya na parang na-realize niya na masyadong mababa yung pagtingin niya sa sarili niya. Kasi kapag mababa yung pagtingin mo sa sarili mo, if you don't love yourself as much, kahit sino lang jojowain mo eh. Tama, parang Correct. ganyan nangyari noon. Diba? Hindi niya pinapahalaga yung sarili niya. Oo. O sino nagpapahalaga sa kanya dati? Wala. Oh. Di ba? Kahit mo, hindi rin siya seneryoso. Correct. Tsaka sakto akmang-akma to yung lyrics ng awitin ni Carrie Underwood, yung Jesus Take the Wheel. Ay, oo. Ang taas nga lang kaya hindi Oo. kumakanta eh. Parang sinasabi Jesus, take the wheel. Ang Parang taas eh. sinasabi, Jesus, take the wheel, take it from my hands, cause I can't do this on my own. Yun. I'm letting go, so give me one more chance. Oh, perfect. Kantahin mo nga. Eh, mataas kasi. Pero ang
maganda, di ba? You let him take the wheel kasi siya na bahala. Hindi mo kaya mag-isa eh. Oo. Sinubukan mong mag-drive pero Wala. nababangga ka Oo, palagi. Napupunta ka lagi sa biglang liko. Ikaw na nga, Lord. Napupunta ako sa kung saan-saan eh. Kung minsan sa Marupo ka, nakita mo. Magkano, 1.5, 3 hours. Napapaliko ka dun eh. Kung minsan sa buhay natin, hindi lang sa relasyon, may mga darating tayo sa point na ganyan na you did your best pero wala pa rin. So parang submit mo yung sarili mo sa Correct. Panginoon para siya na yung bahala sa Tama. Alam mo kapag ka, if you think about it all the time na yan nga na you just submit everything to the Lord, mas madali yung life. Saka magaan sa Mas Try niyo po, pakiramdam. try niyo pong gawin. Kasi Oo. marirealize mo chill lang. Kasi Correct, parang correct. alam niya may dahilan to eh. Again, may dahilan. Whether it's good or bad, may dahilan kung bakit kailangan mangyari at alam ni Lord yan. 'Di ba? Tama. Napakaganda ng kwento mo. We love it. Thank you for sharing your story with us. At kung ikaw meron ka rin Ano kwento. pangalan niya ulit? Ha? Babalikan ko nga eh. Gusto daw siya makalala ng tropa ko. Ano ka ba? Masaya na siya. Ay, makikipagkaibigan lang naman. Hoy, umano na. Tumino na. Grabe ka naman sa kanya. Kumaga, second minor. May nag-mine na nauna eh. Ano yan? Tumino na nga eh. Baka yung tropa mo hindi matino. Baka may Tinder app din yan. Diba? Alam mo, tsaka palitan mo siguro yung pangalan mo, Bang. Bang kasi yung pangalan mo. Parang isang putok lang. Ay, bang eh. Di ba sa ba nagagaling tunog na bang? Sa baril. Pag bumaril, may pumutok. Di ba? Okay. Di, palitan mo. Kasi parang nag-a-attract ng ano eh. Di ba? Bang! Tara, bang. Di ba? Pag sinandal ka, anong tunog? Bang! Di ba? Si Oo, ate. baguhin mo yung nickname mo, wag ng bang. Oo, wag na Oo nga, bang. kasi di ba kapag halimbawa may mga nababasa tayo, she was banged against the wall. So yung bang, Meron nga may ina-attract yan eh. May boss nga na pangalan, bang eh. Itigil na natin. Ang dami niyong alam. Di ba? Hindi. Bang against the wall. May boost. Ikaw putok. Di ba? Wala lang, naisip ko lang kasi alam mo Masaya na. ba yun? Alin? When you bang against the wall. Depends on what kind. Kasi kung binang ka against the wall, Okay. kasi because sinasaktan ka, hindi masaya, di ba? At saka May iba pa ba? paano kung ibinang ka against the wall tapos may hook ng ano, may hook ng tuwalya. May pako na usli. Alam mo, hindi mo napansin. Tirik yung mata mo. Bakit kaya di siya gumagalaw? Dumudugo na palilikod ng ulo. Ingat din po kayo sa pagbabang against the wall, ha? Baka po may pako na kausap. Kasi yung hook, di ba yung, yung sabitan ng ng tuwalya? Delikado po yan. So bang, you might want to change your name para hindi ka na attractive sa Tinder. And that we're happy for you and we hope na yung relationship po with Mr. Pad Paper will become even deeper tapos maging marriage na. Why not? Diba? And kung ikaw may ganyang kwento katulad ni Bang, pwede nyo kami email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send na. Nakatutok sa atin ang ating pinaka-loves na si Ate Mabs. Hi, Ate Mabs! Sabelia, happy birthday sa'yo. 8 years ago na natin siyang Yes. nung unang nakilala partner, 'di ba? So 8 years na ang ating friendship. Ate Mabs, I miss you and I hope you're doing Patsokolate okay. ka naman, Ate Mabs. Oo nga, bakya naman. Oo. Paramdam naman na taga doon sa malayong lugar, yung nakaka-jetlag na place. So, 'di ba? Happy birthday sa'yo and God bless you more. Simon Tan, good morning sa iyo and thanks for tuning in. Mga kabisyo, sana po'y okay sa alright ang inyong buong araw. Smile! Kontrahin ang lahat ng mga nega ng August month. August month. Yon. Ng Ghost month po mga kabisyo. Always pray. And katulad nga ng kwento na may wagang burnay, lift up everything to God. Tama. Jesus, take the wheel! Salamat mga kabisyo sa pagtutok sa amin. Muli ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding
matinding may determinasyon. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.